Hello guys, mga pagsirayan. At nandito tayo ngayon para turuan ko kayo kung paano mag-carve ng mga kailangan natin. Ang carving knives na gagamitin natin. Siyempre, papaya. Para simulan, kailangan i-drawing mo muna kung ano yung gusto mong i-open dun sa prutas. Sample. Everybody shake it, baby. Okay guys, ayun, nakikita nyo. Meron na siyang drawing. Ngayon, papalabasin natin yan. Kick. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick.
Everybody shake it, baby. Kick. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Kick. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Meron na po tayong papaya san. Ano, tinola mo na.